for today's vlog. Mag-iikot-ikot tayo dito mamaya. But the most important thing today, open house tayo for jiu-jitsu. So we'll be learning martial arts. Yay! Hello mga kabangbang. We are here at Kommune Tiger sa Molo. There you go. Meron tayong parking space over here on the left side. And this is the area. Pasok tayo dito sa malaking, hindi, I don't think that's the main entrance. I will pass by here on this side. There. Matty, you will martial arts also? Say hi. And there's inside. We will be leaving our shoes and go inside. Ito lang po sa labas. Yay mga kabangbang! Together with me is Coach Juan of MDS JIU-JITSU. Hello sir! Hello. Yes, yes! Balana sa akon mga kabangbang, may nagka-enroll ako karate, naka-muay thai man ka boxing. What sets apart ang atong jiu-jitsu among all the martial arts, coach? So, Brazilian Jiu-Jitsu is actually basically teaches a small guy how to fight a bigger guy by using technique and leverage. Wow, di ba? So, feeling ko daw bagay din sa ako, knowing nga gamay ako. So, for example, kung I'm outdoors, tapos may nag-grab sa akon, anong mga pwede ko himuko? Someone gets a hold of your hands like this. So, I'll be teaching some of the techniques sa self-defense also. But morely, ang ginateach ko in this gym is sports jiu-jitsu. Sports jiu-jitsu. So, nag-compete kita, sir? Yes, ma'am. Oo, sabihin kita nag-compete ko? Like IBJJF and Dumao, SJ, Asian Jiu-Jitsu Sports Jiu-Jitsu Federation. Wow, grabe mga kabangbang no mga bigatin galing aton nga mga coaches diri sa Kommune Tiger diri lang gid sa may Molo no in front sang Sea Oil kag Shell nga gasoline station. Kung wala ka diri sa Kommune din kapag nila pwede mahagilak. So mainly the teach ko sa Haro and sa diri sa Strength Central. Ayun, you know na kung diin natin makita si Coach ko syempre follow him on his social media pages. And ayun, kung gusto nyo mag-learn sa mga petite girls and sa mga competitive natin dira nga mga gusto sa sports no. So si Coach Juan for you. Thank you. Guys, mga kabangbang, you know why? Wala ko kagina naka-sparring because I'm not wearing the proper attire. Ari liwat si Coach Juan. Coach Juan, ano kayo dapat nga bayuon naton? You could actually use kung sa no-gi class naman, like rush guard and okay naman ang mga board shorts or MMA shorts specifically for no-gi. Pero kung target kuya maging pareho sa imo nga level, anong dapat aton nga bayo? I encourage my students to buy some gi. This is a kimono gi. Ayun, there you go. Thank you, Gig Coach. And I hope matagaan ako sa confidence nga. My gosh, kaginagalant ako daw. Feeling ko daw, paga mo na. Daw feeling ko daw, basi mong sakitin mo nga dalunggan kung ako maging estudyante mo. So, let's see. So, if you're wondering, we are here across Shell. Tapos naman na siyang dalan going to Atria. This is going to Mandurriao and this road is going to Molo. So,
Ang inyong landmark is the shell. And here we are on the topmost floor. Oh, ang ganda, ganda. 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 It's like a dance studio. Gusto ko to. Gusto ko dito. Sumayraw. Hey, you like it here? You like your ama in here? Huh? You make yoga and Zumba in here, Mati boy? Yay! Pagkatapos yung workout, dito sa babaw, mazumba, yoga, pwede kayo mo diri katambay sa aton nga coffee shop. Yay! There you go. Hello, Langga! Tapos ka na pangapi? Ano mo? Milk! Wow! Namit? Namit! Guess what? They also have here the sauna room and the massage room. Diba? Kita nyo, complete package diri sa Kommune and Tiger. Mapalagi kita nyo nga lawas, gusto nyo mag-relax, gusto nyo mga gusto nyo makalimutan ang lahat ng mga problema sa inyong mundo. Ayon, diri lang mo visit sa may Molo in front of Shell and Sea Oil diri sa Tagbak Molo. Once again, Kommune and Tiger, thank you so much for watching. See you here. Bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalim din. Rubeinspired!